Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong kanan, doon sa syudad na hindi nalulumang. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong kanan, doon sa syudad na hindi nalulumang. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan mo natin ang mamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay ng patotoo. Manatili po tayong gising minamahal upang gusto po tayong pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At binibigay ko na po ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Mark Rolando Malanta. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Hannah Villaros. Amen, praise the Lord. And praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila. It's sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. Ako po'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal kong kapatiran. Baguan man o datian, ako po'y bumabati ng mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkaloob niya sa akin. Dahil dati-rati pa lamang po, nung bata po ako po'y may karamdamang asma. At sa tuwing inatake po ako ng aking karamdamang asma ay pinapacheck up po ako ng aking mga magulang. At halos lahat po ng kinikita ng aking mahal na ama ay napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawain ito at sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay lubos ay inalis at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw.
sa mapagpapalang patuloy na pinagkakaloob niya sa amin magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng pupurihan at pasasalamat sa ating pinakamamahal na principal lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, beloved brother Mark Roland Dumalantay. Amen. Praise the Lord. Sa mga pagpapalang yan. Hallelujah. Talagang tunay po minamahal na talagang medyo napaikli lang po ang pagpasalamat natin mahal na kapatid. At mga bagay na talagang simple mang sabihin minamahal. Talagang ito'y grabing pasalamat sa pinakamamahal na Panginoon na talagang grabing simpleng pakinggan, ngunit talagang ito ay grabing tanggap sa mga grabing pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon. Nandun na talagang halos hindi mabigkas sa mga bagay na salita minamahal dahil sa grabing tinamasan nila sa mga pagpapala. Yung grabe na lamang pag-iingat at pag-provide na ng pangangailangan minamahal, talagang yan ay talagang halos hindi po mawari ng tao minamahal ang mga bagay na ganito minamahal. Lalo na sa ating simulan tayo makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang itong lagi nating tinatamasa at grabing pag-iingat minamahal at talagang andyan na talagang grabing pagpapalayan ng pinakamamahal na Panginoon na talagang dati-dati kasi grabe mga problemang yan na talagang walang kalutasan, walang maging sa pangailangan sa araw-araw, laging problema lagi sa araw-araw, lalo na walang stable na hanap buhay, maging sa mga magulang, napakahirap po minamahal. Ngunit napakabuti ng Diyos na laging nagpo-provide ng lahat ng pangailangan, maging sa mga lalo naman na mahal sa mga karamdaman niya na patuloy pinapagaling pinakamamahal Panginoon na hindi na pinag-aakse ng gastos pamanmahal, pagtitiwala dahil sa pagturo sa atin ng beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida na patuloy magtiwala, manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang tunay na talagang tayo hindi mapapahiya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan karakaraka, maging mga kagalingan ng mga karamdaman. Hallelujah, talagang nandyan minamahal, talagang grabing kaginawahan nung mabuhat na ating makilala ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng ministeryong ito. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Hannah Villaros. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Joseph De Vera. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdarakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. Pagbati rin po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at sa mga di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay nagpapaabot ng pagbati sa kanilang beloved Almeida family. At sa atin rin pong beloved pastoral workers, sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gininto ang pagkakataon upang aking mapasalamatan ang kanyang kabutihan na ginagawa sa aming pang-araw-araw na pamumuhay. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong paggabay sa amin sa pagpunta po namin kung sa mga lugar at sa aming beloved mother na nasa ibang bansa. Ako rin po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga biyayang pinagkakaloob sa amin sa pang-araw-araw at sa mga pagpo-provide din po ng aming daily needs, lalo na rin po sa aming beloved mother. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya rin pong pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding dyan po sa aming pag-aaral. Sa amin rin pong mga magkakapatid, ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat hindi rin man po karapat-dapat ayan dyan po na kanyang kinahabagan at ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Ako rin po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapalang pinansyal, pisikal at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kaya bago po ako magtapos, ay nais po namin alayin natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
strength to save the lost. Forgive me now of all my sin. Come be my Savior, Lord and friend. Change my life and make it new, and help me, Lord, to live for you. Change my life and make it new, and help me, Lord, to live for you. And make it new. Help me, Lord, to live for you. Change my life and make it good. Want to make it new. And help me, Lord, to live for you. Praise the Lord. Hallelujah. Blessed are those who dwell in your house. They are ever praising you. Blessed are those whose strength is in you, whose hearts are set on our God. For strength. They are ever praising you. Blessed are those whose strength is in you, whose hearts are set on our God. From strength to strength, until we see your face to face. Hear our prayer, O Lord God Almighty. Come bless our land as we seek you, worship you. Those who dwell in your house, they are ever praising you. Blessed are those whose strength is in you, whose hearts are set on our God. We will go from strength to strength until we see you face to face. Hear
Amen. Praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Hannah Villaros. Pinagpalang buhay na patotoo, maging sa papuring awit para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. Sa patotoo po natin mahal na kapatid, nandun ng grabing pag-iingat sa kanyang mahal na ina sa labas ng bansa minamahal, sa ibang bansa nagtatrabaho minamahal. Tunay na ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon, talagang sa ating patuloy na paglilingkod, maging ating mga loved ones, na talagang kahit gaano man niyang kalayo, talagang sa ating mga dalangin tayo dinirinig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, maging sa mga pag-iingat minamahal, maging sa mga ating mga katungkulan na ibinigay ng ating pinakamamahal na Panginoon, isang mga awit minamahal. Talagang ito ay isang hindi ordinaryong pagpapala minamahal na binigay sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Imagine buti lamang kung isang mga aawit ka ng kagaya lamang namang sa telebisyon. Ngunit ito ay higit pa minamahal dahil kay mga aawit ng hari ng mga hari at tagapagmana ka ng buhay na walang hanggan. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tunay na pala lagi ng pakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na napatotoo. At mangyari lamang din po manamahal dahil tatatlo na po ang nakatala po dito sa ating mga minamahal na kapatid na nais po magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po magpalista manamahal. Ito ay pagkakataon na po natin upang tayo makapagbigay pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lagi nga po natin sinasabi na talagang napakarami nating dapat ipagpasalamat sa Diyos sa araw-araw ng ating mga buhay. Nandun manamahal ang mga grabing pagpapala, grabing pag-iingat manamahal. Nandyan sa araw-araw manamahal, kahit sa loob ng bahay natin manamahal, talagang maging mga disgrasya, hindi natin yan hawak. Talagang sa totoo lang, hindi natin kayang pag-ingatan ng ating sarili. Maliban na lang ang Diyos ang mag-iingat sa atin. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Kaya magpalista po manamahal, yung mga nais po magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at pagpapalain po kayo natin pinakamamahal na Panginoon. At atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved. Amen, praise the Lord. Excuse me po. Tayo po yung magpasalamat muna sa ating pinakamamahal Panginoon para po sa ating coffee break. Tayo po manalangin minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihan namin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. So, nandilangin, beloved Pastor Valdez Almeida. Kami po yung nagpapasalamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa gintong pagkakataon na kami yung dinako upang kaming kapapurihan at pasalamatan sa buong magdamag na tumahal na Panginoon. At kami nagpapasalamat sa coffee break na patuloy yung pinagkakaloob sa amin. Mahal na Panginoon, amin samot dalangin ito naway magsilbing kalakasan sa aming pangangatawan. Mahal na Panginoon, magpanggising mahal na Panginoon sa aming inaantok na diwa. Amin samot dalangin sa aming mga minamahal na kapatid na nagkaloob ng mga biyat pagpapalang ito, O Diyos. Amin samot dalangin, ibalik niyo po ng makalibong beses. Patuloy niyo po silang pagpalain. Ito ang aming samot dalangin. So, ng dalangin, beloved Pastor Valdez Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He does feed and supplies our every need. All this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ the man. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take
bumblebee. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread, where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed, and supplies our every need. All this sweet to stop with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ to men. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. God bless po. Amen. Praise the Lord. At, tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At mangyari po lamang minamahal lalo na sa pagpapatotoo po ng ating mga minamahal na kapatid. Lalo na po kung nakakapuntos po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag po nating ipagkait ang palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Dahil sa totoo lamang, pag tayo dati nanonood ng mga basketball, kung ano yung mga pinanood natin, talagang grabe tayo kung makapalakpak, kung makakapuntos yung lalo na yung mga pinapanood natin na medyo nakakatawa pa nga minamahal. Tayo talagang nakakapalakpak ng todo, ngunit mas higit ang ating pinakamamahal na Panginoon na siyang nagbago, nagpagaling sa ating mga karamdaman. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Talaga. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo at ating na po binibigay mo pagkakaroon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Jose de Vera, at sundan po siya ng ating beloved sister, Sister Arman Rondelios. Amen, praise the Lord. O pinakamataas ng ubod, pagluluhati mo nagilog sa samba. Pinungko lamang sa ating pinagmamahal na Panginoon. Yung nagpapabot ng doble paggalang at pagbani sa ating ginagala, minamahal Brother Pastor Will Estrada Almeida. Isa di malilimutang aral at turo na ating ginagalang at minamahal sa Pastor Lina Silmena at sa buong beloved Almeida family. Sa ating beloved pastoral workers, elders na kapiling po natin ngayon at sa inyong mga kapatiran. Isang mapapalang hating gabi na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuliting papasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoon Jesus sapagkat ako'y nabigyan muli ng pagkakataon upang sa iyo pasalamat at sa kamanghamang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay. Dati ating mga minamahal ng ako'y hindi pa dumadalo sa gawain na ito. Narinig ang aking mga bisyong pag-inom ng alam.
paninigarilyo, at pagdusugan. Matagal din akong tinagling ang bisong na iyong mga minamahal at tungakoy nila ng beloved mother sa gawain na ito at napautis mo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aking bisyo ay unti-unting inalis ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Lubos-lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbabago sa aking buhay. At ako'y nagpupuring papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mapagpapalang pinagkakalob niya sa pagpapalang pinansyal, pisikal at higit sa pagpapalang espiritual. Kahit ang itinulawang po at kapunin pasasalamat ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Sa tunay po sa pagbabago ng buhay. Hallelujah. Nandun may mahal maging sa bisyo ng ating mahal na kapatid na dati-dati talagang malamang siya nagsilbing kuwan po sa kanyang mga magulang. Talagang sa mga kabataan kasi minamahal na talagang lalo na kung ito'y medyo nalulung sa bisyo, minamahal talagang medyo sakit sa ulo sa mga magulang, minamahal talagang grabing ito'y para kanilang dalahin, minamahal. Ngunit napakabuti ng Diyos dahil sa ating mga kabataan ito na patuloy minamahal na talagang ang Diyos sa mga lahat na nakakilala sa kanya, nakakakilala na mga tao minamahal talagang patuloy binabago ng pinakamamahal na Panginoon. Na talagang nandun ang sabi nga ng pinakamamahal na Panginoon, tunay na kapahingahan ng ating nasumpungan, buhat ng makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dati-dati minamahal ang mga bisyong yan, minamahal talagang lalo na kung magbabagong taon, minamahal, talagang nagkakaroon tayo ng mga New Year's resolution, minamahal, talagang mapalipas man lang ang halos wala pang isang linggo, 2 araw, 3 araw. Amen, praise the Lord. Nandong karakaraka minamahal, talagang nagbabalik na naman ang mga bagay na yan. Dahil sa totoo lang talagang ang tao ay walang kakayahang baguhin ng kanyang sarili. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nung ating makilala ang ating pinakamamahal na Panginoon, talagang naging bagong nilalang. Nandun ang grabe mga pagpapalang yan na talagang kahit ano, dati-dati na talagang kahit anong gawin natin, talagang di natin mabago-bago ang ating sarili. Nandun sa mga bisyong grabe na hindi mapigilan na mahal. Ngunit salamat sa Diyos, sa ating mapagpalang Diyos, na talagang nandun ang binago tayo sa ating mga ganyang mga bisyo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang ito ay isang grabing pagpapala na nagmumula sa Diyos. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Amen. Praise the Lord. Ating pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Arman. Arman po. Amen. Praise the Lord. Arman po itong nakasulat po. Rondillos. Amen. Praise the Lord. But sister po nakalagay. Beloved Brother Arman Rondillos. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Janjan Aquino. Amen. Praise the Lord. Po, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri, pagluluhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y po nagpaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating iginigalang na Pastor Willis E. Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastor workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbago ng aking buhay. Dahil dati-dati lang po, nung nasa Siargao po ako po ay talagang may bisyong pagsisigarilyo at pag-inom ng alak. At nung ako ay nakakilala sa gawaing ito at patuloy na pagdalo, ang aking bisyo na pagsisigarilyo at pag-inom ng alak ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinasasalamatin ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya rin po sa akin araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na ipinagkakalob niya sa akin, magmula sa pinansyal, physical, material, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya
Hanggang dito na lang lahat ng papurihan, pasasalamat, ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpag, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutuo na yan. At tunay nga po, mga minamahal, tayo po lubos na pinagpala from time to time. Sabi nga, every day is a blessing. Yan po, mga minamahal, ay dapat ipagpasalamat ng mga anak ng Diyos. Sapagkat kung walang Diyos na nag-iingat, walang Diyos na nagpapala, ay talagang hindi tayo makikita-kita ngayon. Amen. But God is good. Ang Diyos ay napakabuti, kaya dapat lamang, mga minamahal, tayo po ay talagang magpasalamat and paglimpuran may kainitan ng ating Diyos na buhay. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Papulat mga minamahal, nais ko rin pong bumati isang magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa overnight prayer po. Magdamagang pananalangin ng mga anak ng Diyos dito sa may Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan. At ito'y pinanguna po natin pong iginagalang at minimal evangelista, ating beloved evangelist Welde Estrada Almeda. Sa ating mga pong beloved viewers, natin pong Facebook live streaming, kayo po magpatuloy hanggang sa matapos ang ating pong banal na gawain. At tiyak kayo po lubos na pagpapalain ng ating malapayan. God, a lot of in store for us. Marami pong handa na mga pagpapala para sa ating lahat. Amen. At we give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Welde Estrada Almeda, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon. Sa ating pong mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin na pong binibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother John Aquino, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po'y sundan ng ating pong beloved Sister Divine Grace Near. At hindi pong pinaganda mga sumusunod, beloved Sister Abigail Villaruz, ating beloved Sister Miriam Reyes, ating beloved Sister Bea Aquino, beloved Sister Presi Benitez, at ang ating beloved Sister Aiko Aquino. Sila po mga nakaline na po dito, mga minamahal, at napakainam na ating pong papurihan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Kung may gusto kayong mag-alay, mga minamahal, ay makipag-coordinate po tayo sa ating pong beloved instrumentalist para sa ganon may ayos po natin yung ating pong iaalay na papuri sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved brother John Aquino. Amen. Praise the Lord. Bago pong lahat ng pinakawatas ng papuri, pag lahat ay pagdadakila, ay sa ating pinakamahal pa Jesus, ang dawal ng Pagkalapos Pastor Luis Estrada Almeda, sa mga pag-alala ng itong ginagalang Assistant Pastor Lina Sanbrigams and whole family of Almeida children at maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, sa lahat po nating mga kapatid na dating mabaguan at sa lahat po maminamahal na nakantabay po sa ating webcast and press guide, yung mga viewers maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat press guide na nariyan maminamahal nakantabay po sa ating press guide. Magandang oras po diyan at magandang umaga na po sa mga oras na minamahal. Purihin ang ating pinakamamalapay Jesus in first God. Balikan ko lang po maminamahal yung mga buhay na batuto na talagang dito maminamahal ay talagang ang Diyos natin ay talagang totoong nagbabago ng buhay. First God, dati-rati maminamahal, ako po alipin maminamahal nung kabataang edad ko pa noon, nung elementary pa lang ako first God, talagang na rin maminamahal na alipin po ako maminamahal na ng yung pinagbabawal na gamot, yung first yung pagmamariwana, talagang grabe maminamahal. Ay ng ubang lingkod ay nung simula nung ako'y maturuan ng aking mga pinsan na mag-intake maminamahal na doon na nasira yung aking buhay. Natutunan ko na po maminamahal lahat ng pagbibisyo, maminamahal, pag-inom ng alak, maminamahal, hanggang sa masira na yung aking buhay dahil sumali na rin po ako sa mga fraternity, maminamahal, na talagang yung ibang lingkod ay masalong napariwara, maminamahal.
Dahil yung kalain ko, maminumahal na fraternity, yun ang magbabago sa akin. Hindi pala maminumahal. Praise God, mas grabe naging worse, maminumahal. Natutunan ko na po magnakaw, maminumahal. Hanggang sa umabot, maminumahal na magalit na po yung aking mga loved ones. Talagang unti-unti silang lumalayo sa akin. Talagang grabe yung maminumahal. Nagagalit po sila. Masama yung tingin nila sa akin, praise God. Pero maminumahal, nung time maminumahal na gulong-gulo yung banglingkod, yung gulong-gulo yung aking buhay, gulong-gulo yung aking isip, maminumahal. Talagang nandyan talaga yung napakabait ang ating pinakamamalapan. Meron po siyang isang ginamit, maminumahal, isang kapatiran, maminumahal, na mag-share, maminumahal, ng kakaibang pag-share, maminumahal, na talaga nandyan, maminumahal na ako'y inimbitahan po yung banglingkod, maminumahal. At doon ko maminumahal na sabi niya sa akin, maminumahal, na meron kaming gaganaping kasiyahan dito sa school. Mismong itong school, maminumahal. Di maminumahal, ngayong abang lingkod ay napagbigyan ko po ang ating mahal kapatid. Talaga na doon, umattend po ako, maminumahal. Nauna na ako sa kanya, maminumahal. Nag-start po yung bago mag-start yung banal gawain, yan, nagdi-decorate sila, maminumahal. Nung una, maminumahal, talagang yung abang lingkod ay nahiyak po kasi hindi po, akala ko maminumahal, meron pong ikakasal kasi nagdi-decorate po sila ng mga kurtina. Akala ko may ikakasal talaga, maminumahal. Talagang nandun, maminumahal. Nung nag-start po yung banal na gawain at bago mag-start yung banal na gawain, nakita ko po yung mga beloved choir, talagang nandun, nagdi-kneeling prayer sila. Talagang nagkakapuspusan, maminumahal. Tapos nung mag-MC na, misap na po yung kanilang pagpupuri, pumasok na kami, lahat ng mga kapatiran na naroon na, pumasok na sa loob, maminumahal. Yung abang lingkod, di pa ko pumapasok kasi wala pa po yung nag-invite sa akin. Kasi baka mamaya may ikakasal, hindi naman ako invited, maminumahal, nakakahiya naman. Di na rin na maminumahal, mga 5 minuto, dumating na po yung aking classmate na nag-invite sa akin. Tara, dito tayo sa harap, sabi niya. Maminumahal, alam niyo po, maminumahal, para akong tinutunaw na kandila. Dahil nasa harapan niyo abang lingkod, talagang grabe maminumahal. Talagang ibang-iba maminumahal. Pag nasa harapan ka, maminumahal kasi maririnig mo lahat, maminumahal, na napag-uusapan po sa banal na pulpitong ito, talaga na doon, maminumahal. Nag-observe po yung panglingkod, maminumahal. Nahiya po ako kasi yung outfit ko, maminumahal, hindi po outfit ng para sa banal na gawain, maminumahal, ng ating pinakamamalapang Jesus. Yung outfit ko, maminumahal, pang sanlibutan. Praise God, nandun, maminumahal, na hiyang-hiya po ako, maminumahal, para ako talaga akong tinutunaw ng kandila. Praise God. Nung first time ko sa banal gawain ito, nag-observe ako, maminumahal. Nag-awitan na. Sabi ko nga nung nag-sole, maminumahal, dahil basang-basa yung aking damit. Hindi po sa pawis, maminumahal. Basang-basa po yan sa luha, maminumahal. Yun na pala ay presensya ng ating pinakamamalapay. Praise God. Alam niyo po, maminumahal, talagang galak na galak ako, maminumahal, na umaten yung first time ko sa ating banal gawain, maminumahal. Hanggang umabot sa punto, maminumahal, na mapapahayag na mabuhay na patutuo, maminumahal. Sabi ko, lahat ng tumatayo dyan, kasi nagkamali po ng akala yung abang lingkod. Sabi ko, lahat siguro ng tumatayo dyan, binabayaran yan kasi ang tatamis nilang magsalita, alam nila yung punot dulo hanggang sa matapos kung paano sila matatapos magsalita. Ang tatamis nila, maminumahal, na magpahayag na ng kanilang patutuo, maminumahal, sabi ko. Pero maminumahal, yung abang lingkod, nagkamali po pala, maminumahal. Totoo pala ang Diyos dito sa Jesus Miracle International Ministry ay kumikilos at nagbabago ng buhay. At isa po ako sa nagpapatotoo, maminumahal. Isa po akong gumagamit, maminumahal, ng pinagbabawal ng marijuana, maminumahal. Yung pinagbabawal na gamot. Praise God. Alam niyo po, maminumahal, kung wala ang Diyos na buhay, na magbabago ng aking buhay, praise God. Hanggang sa mga oras, siguro maminumahal, matagal na po ako, maminumahal, na namatay. O praise God, napariwara yung aking buhay, nakulong, maminumahal. Pero salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Totoo talaga ang Diyos dito, maminumahal, ay buhay at nagbabago ng buhay. Praise God. At nandun, maminumahal, nung napatunayan ko na maminumahal, dahil nung una, akalain ko lang maminumahal, pero nung siya na mismo ang kumilos sa aking buhay, totoo pala talaga na may Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade na kalinga at dumidinig na yung panalangin, maminumahal. At doon, maminumahal, nung ako po maminumahal ay nagkaroon ng karamdaman, sakit, maminumahal. Alam niyo po, maminumahal, totoo talagang Diyos natin ay, na sabi nga, the great healer, maminumahal. Siya talaga, maminumahal, ay nagpapagaling, maminumahal.
na walang ginagamit na gamot, maminamahal. At wala po maminamahal medisina, maminamahal, o anumang mga doktor siya, maminprescribe. Manalangin ka lang, magsisi sa ating pinakamamalapit sa instant. Pagagalingin ka agad ng ating pinakamamalapit Praise the Lord, amen. Alam niyo po, maminamahal ang sekreto, maminamahal, magsisi at magpuri, maminamahal. Nandun, maminamahal, lahat ng iyong panalangin, maminamahal yung karamdaman mo, maminamahal, talaga nandun, maminamahal, instant, aalisin kagad yan ating pinakamamalapit sa Jesus. Alam niyo po, maminamahal, na grabe rin maghimala ng ating pinakamamalapit sa Jesus, na talagang yung maminamahal, abang lingkod ay dumadalo pa sa dako po ng Dagupan City in Prescott. Ang banal na gawain natin doon sa may pama, maminamahal. Talagang bang lingkod, maminamahal ay napagtripan po ako sa dako po maminamahal ng diyan sa Malingas, maminamahal, dahil shortcut po ako diyan, maminamahal, pag dumaatin ng bang lingkod, maminamahal, para makapaglakad dire-diretso na yun hanggang doon sa may pama, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, na talagang hinahabol po ako, maminamahal, na may patalim, maminamahal. Alam niyo lang nasambit ko, maminamahal, na talagang in Jesus' name, maminamahal. Yun lang ang nasambit ko, maminamahal. Kasama ko po ang ating mga kapatid, bagamat siya kapiling na natin pinawalpain si Prescott, nasa langit na maminamahal in Prescott, ating mga kapatid, na ating beloved brother, Kuya Rodel Solweta, na talagang hinabol po kami, maminamahal, dahil alam nila na may dala po kaming pera, kasi ating mga kapatid ay ang kanyang business, maminamahal, ay sa pag-imprenta, maminamahal ng mga ating mga logos, maminamahal. Yung pera na yun, hindi po namin pera yun, pera ng church yun, maminamahal. May pinapa-imprenta lang, maminamahal ng mga verses. Si Prescott sa tarpaulin, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, talagang gawa ng kaaway, maminamahal. Pero nanalangin kami, maminamahal. Tapos, maminamahal, kung sa takbuhan, mabibilis silang tumakbo kasi mga kabataan niyo, maminamahal. Pero sa himala ng ating pinakamamalapit Jesus, habang nagre-review kami, grabing distansya, maminamahal. At nung nakatapat na kami doon sa may police station, maminamahal, malapit na po doon sa may crossing, maminamahal. Doon na maminamahal, na grabing himala ng ating pinakamamalapit Jesus, iniligtas kami ng ating pinakamamalapit. Salamat sa ating pinakamamalapit Jesus, God. Na rin nagpupuri rin po ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapit Jesus, Prescott, sa lahat ng mga pagpapala, maminamahal, pinagkakalob ng ating pinakamamalapit Jesus, Prescott, maging pagbabago ng ating buhay, maminamahal, at sa lahat maminamahal ng karamdaman ng pagpapagaling, maminamahal, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Kahit lang nagpuring pasasalamat ay sa ating pinakamamalapit Jesus, Prescott. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you. Mga kapatid, sa pinagpalang pagtunay na yan po, mga minamahal, ay isang tunay na himala na talagang another miracle na ginawa ng ating mahal na Panginoon, yung baguhin ang buhay ng ating mahal na kapatid. Amen. Napaka-imposibleng talagang titignan natin yung kanyang uri ng pamumuhay before, ay talagang imposibleng maglilingkod sa Diyos. Amen. Sabi nga niya, mga minamahal, walang oras o panahon sa paglilingkod sa mga Panginoon. Akala nga niya, ang kanyang pupuntahan ay tawag nga niya, rakrakan. Amen. Ibig sabihin, banda. At yan po, mga minamahal, ay mga tugtuging makasanlibutan. Amen. Pero pagdating niya, mga minamahal, nakita niya, mga minamahal, na talagang pawang pagpupuri sa mahal na Panginoon ang ginawa dito sa ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yan ang dahilan, mga minamahal, na talagang sabi nga, napakahalaga na ating mapakinggan yung mga patotoo. Sapagkat sometimes sa una, akala natin binabayaran or akala natin, mga minamahal, na talagang pinamemorize lang yan o dinadramatize lang. Amen. Pero hindi po yan dinadramatize or minimemorize yan or binabayaran. Walang binabayaran po dito. Kaya tayo naghahayag ng mga pasasalamat, mga minamahal, sapagkat ito'y totoong nangyari sa ating mga buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya ang tawag, patotoo. Amen. Hindi pagsisinungaling. Amen. So, ibig sabihin, pag sinabi patotoo, ito yung nangyari sa ating buhay. Mga himala na ginawa ng Diyos sa ating buhay upang sa ating paghayag, hindi itaas ang ating sarili, kundi ang luwalhatiin ang dakilang Diyos na nagpala sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin na pong binibigay ang pong pagkato sa ating mga kapatid, ating beloved daughter ng ating beloved ordained preacher, beloved Sister Divine Grace Near. Amen. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Abigail Villaros. Amen.
Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord, amen. Ako rin po ay nagpapabot ng aking dobleng paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Will de Estrada Almeda, and we always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant pastor, Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong Almeda family, sa akin pong mga kapwa manggagawa, sa lahat po ng mga nandirito na beloved kapatiran, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Hallelujah, Amen. hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako unang-una na po, talagang mula po dito sa bumubuo ng San Carlos City, Pangasinan Outreach, kami po ng aking beloved father ay talagang taus-pusong bumabati ng isang happy birthday po sa aking beloved lolo dyan po sa dako ng Surigao. Yung Amen. papa po ng aking beloved father, si beloved Tatay Enteng. Alam niyo po mga minamahal, pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon dahil talagang kung iisipin po natin mga minamahal, sa panahon natin ngayon, bihira na lang po yung mga beloved tatay or beloved nanay na nakakaabot ng mga 80 years old and above. Pero ang pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon sa patuloy na kalakasan, sa patuloy na pag-iingat at paggabay niya sa aking beloved lolo dyan po sa dako ng Surigao. Praise the Lord, amen. Bagamat malayo mga minamahal, ngunit sabi nga po, wala namang malayo o malapit sa panalangin, sa unat dalangin ng ating beloved pastor. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon sa panibagong taon ng aking beloved lolo. At ganoon din po mga minamahal, sariwain ko po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Alam niyo po mga minamahal, talagang ito pong patotoo na to, hindi ko pa po siya na iti-testify ever since nangyari. Early this first quarter po ng taong 2023, grabe po talagang himala ng mahal na Panginoon. Dahil po, meron yung isang Sunday service ng umaga mga minamahal. Kung makikita nyo po yung poste dun sa may pangatlong banda na yun, makikita nyo po na may pagkaitim po siya mga minamahal. Alam nyo po kasi mga minamahal, meron po yung isang instance na habang nagpupuri po kaming mga beloved choir members, mga beloved workers dito nung umagang-umaga mga minamahal. Alam nyo po, talagang merong pangyayari na nagulat ako dahil sinwitch ko po yung electric fan dahil medyo mainit po nung panahon na yon. At hindi ko po malaman kasi doon habang nagpupuri kami, alam nyo, actually mga minamahal, patapos na po yung puri noon. Talagang nakita ko po dito sa may peripheral vision ko na parang may color orange. So sabi ko, na umaga naman na, bakit merong color orange dito sa bandang side ko? Alam nyo po mga minamahal, paglingon ko mga minamahal, umaapoy na po pala yung saksakan ng electric fan na pinagsaksakan namin. Dahil mga minamahal, yung electric fan na nakasaksak dyan, connect na lang siya. Hindi na po siya yung actual na wire niya, pero pinagtagpi-tagpi na po siya. Hanggat sa, umapoy po yun mga minamahal, hanggat sa parang sumabog po siya. Yung ating isang beloved na adult choir, talagang nagpanic po siya. Sabi niya, hallelujah, in Jesus' name, lahat po kami na nandun mga minamahal, ongoing yung puri. Wala po kaming ibang binanggit kundi, hallelujah, in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name. Alam niyo po mga minamahal, yung isang choir member na, sinasabi ko po yung beloved adults choir, naglakas loob po siyang hinila yung saksakan na yun, kaya medyo umapoy pa nga po mga minamahal pagkatapos niyang hilain. Hanggat sa yung beloved worker po na inutusan ng aking beloved father, nanggaling pa po dito, banda sa may harap, umiikot pa po siya doon mga minamahal, tsaka pa po niya napatay yung buong switch. Alam niyo, ang pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon, dahil nung umaga na yan, ang malaking instance, mga minamahal, kung may nag-short circuit dyan, pwedeng yung buong pastoral house natin yung sumabog. Pero ang Diyos na pinaglilingkuran natin sa Jesus Miracle Crusade ay Amen. buhay at totoo. At alam niyo po mga minamahal, sinabi nga po yung pastoral house, ito po yung tahanan ng ating mahal na Panginoon at yung ating powerhouse. Kaya hindi po tayo pababayaan ng mahal na Panginoon. right, amen. Kaya sabi ko, salamat mahal na Panginoon, talagang mula noon hanggang ngayon, ikaw pa rin yung Diyos na naghihimala at nagliligtas sa amin. Amen. Kaya Praise the purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko po ang mahal na Panginoon. Ganun din po sa talagang kagalingan ng aking beloved Father dahil nga po nung mga nakaraang linggo, mga minamahal, talagang 2 weeks ago lamang po, nag-undergo din po ang aking beloved Father sa trangkaso. Grabing trangkaso mga minamahal dahil talagang hindi po siya nakatayo mga minamahal. At alam niyo po, bilang isang anak, talagang nag-aalala po ako dahil hahawakan ko lang po yung skin nila dito sa may bandang, sa arms nila. Dati po, pag hinihilot ko sila sa kanilang ulo, talagang okay lang.
Pero nung time na nagkasakit po ang aking beloved father, alam niyo po, hipuin ko lamang po ng ganyan. Grabe mga minamahal, umaaray siya talaga, umiiyak po siya sa sakit. Pero sabi nga po mga minamahal, talagang ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito sa Jesus Miracle Crusade ay Diyos na nagpapagaling. That's right. Alam niyo po Amen. mga minamahal, that was Friday nung hindi po talaga kinaya ng katawan ng aking beloved father na maka-attend dahil nga po talagang grabing taas ng kanyang lagnat mga minamahal. Hanggang Saturday at Sunday ng umaga mga minamahal, inaapoy po sila ng lagnat. Ngunit alam niyo po mga minamahal, ang himala ng mahalapay noon, tinuruan po tayo ng mahal na pastor na talagang magbitaw ng pananampalataya dahil ang Diyos ay magpapagaling sa atin. Alam niyo po, ang aking beloved father, sabi ko po, paano po yan dad? Kaya niyo po bang lumabas? Kaya niyo po bang bumaba dito sa preacher's area? Alam niyo po, sabi ng aking beloved father, ito po, hindi ko po sinasabi para itaas yung bangko ng aking beloved father, ngunit kapurihan lamang po sa mahal na Panginoon. Dahil alam niyo po, sabi ng aking beloved father, hindi anak, kakayanin ko nang bumaba dahil makita ko lamang yung mga kapatiran na masiglang nagpupuri, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Alam niyo po, sabi ko, sige, kung yan po yung pananampalataya niyo, alam niyo po mga minamahal, talagang habang ongoing yung gawain, bilang tao, hindi po mawawala sa akin yung pag-aalala. Pero sabi nga po ng tinuro ng mahal na pastor, iasa mo lahat sa mahal na Panginoon, ang mahal na Panginoon ang tutugon. Alam niyo po mga minamahal, talagang buong gawain, inoobserbahan ko lamang po siya. Pagkatapos ng gawain, mga minamahal, talagang nakatulog po siya pagkatapos ng banal na gawain. After 2 hours, mga minamahal, pagkagising ng aking beloved father, pinagaling na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, para lang siyang nagdahilan. Talagang pagkatapos ng grabing pawis niya, mga minamahal, at talagang after 3 days, 5 days, unti-unti na pong ibinalik ng mahal na Panginoon ang kanyang kalakasan. Amen. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon, sa lahat-lahat ng mga pagpapala ng mahal na Panginoon, gaya po ng palagi kong sinasabi sa aking mga patotoo. Magmula po noon hanggang ngayon, ang pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon, ni minsan, hindi ko naramdaman na pinabayaan kami ng ating pinakamamahal na Right, Panginoong amen. Jesus. Kaya bilang karagdagan po, nais ko pong alayan ng awitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. love the way you hold me. I love the way you hold me. I love the way you hold me. I love the way I had a long day. I just wanna relax. Don't have time for my friends. No time for chit chats. Problems at my job. I'm wondering what to do. I know I should be working, but I'm thinking of you. And just when I feel this crazy world is gonna bring me down, just when your smile comes around. Ooh, I love the way you hold me. By my side you'll always be. You take each and every day. You get special in some way. I love the way you hold me. In your arms you'll always be. You take each and every day. Make it special in some way. I love you more than the words in my brain can express. I can't imagine even loving you less. Lord, I love the way you hold me. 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 I love the way you took my day and you flipped it around. Calm the tidal wave and put my feet on the ground. Forever in my heart, always on my mind. It's crazy how I think about you all of the time. Instead I think I'm about to figure you out. You make me wanna sing and shout. Ooh, I love the way you hold me. By my side you'll always be. You take each and every day. Make it special in some way. I love the way you hold me. In your arms I'll always be. You take each and every
every day, make it special in some way. I love you more than the words in my brain can express. I can't imagine even loving you less. Lord, I love the way you hold me. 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 I love. I'm so grateful and thankful for all you've done. Wish I could show you in a short story or a poem. All I have is my voice and this guitar, and you have my heart. Oh, I love the way you hold me. By my side you'll always be. You take each and every day, make it special in some way. I love the way you hold me. In your arms I'll always be. You hold each and every day. I love the way you hold me. By my side you'll always be. You take each and every day, make it special in some way. I love the way you hold me. In your arms I'll always be. You take each and every day, make it special in some way. I love you more than the words in my brain can express. I can't imagine even loving you less. Lord, I love the way you hold me. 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 Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Deep waters, I know that you will be with me. When standing in fire, I will not be overcome. Through the valley of the shadow, oh, I will not fear. I am not alone. I am not alone. Praise the Lord. Praise the Lord. You will go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me.
You're my strength, you're my defender. Praise the Lord. You're my refuge in the storm. Through these trials, you've always been faithful. You bring into my soul. Amen. Praise the Lord. Not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 I am not alone. You will go before me. You will never leave me. And I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. And I am not alone. I am not alone. You will go before Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the you Lord. will never leave me. I am not alone. Praise the Lord. I am not Jesus. alone. Hallelujah. You will go before me. You will never leave me. Jesus. I am not alone. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I am not alone. You will go Praise the Lord. before me. Hallelujah. You will never leave me. And I am not alone. And I am not alone. You will go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palagpag, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Tayo muna tumayo, mga minamahal. Tumawid tayo sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Oh, blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things, and blessed is Lord's name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen. Amen. Amen and amen. Oh, blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things, and blessed is Lord's name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 And amen. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody, come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Amen. The whole world knows Jesus is coming soon. So very soon. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord.
Maraming salamat sa awitin na yan para galing sa ating mga minamahal kapatid para sa ating mahal na Panginoon. Amen. Ang ganda-ganda ng mensahe. Amen. Sabi nga, we are not alone. Amen. Di tayo kailanman pinabayaan ng ating Panginoon. God is going before us at He will never leave us. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At kapag tayo po'y umawit ng mga ganyan mga minamahal, sabi nga, sing with understanding. Worship with understanding. Amen. Dapat ganun ang ginagawa natin mga minamahal. At bawat papuring awit, sabi nga, yan ay panalangin. And then, pagbulay-bulayan natin ang mga liriko ng mga awit. Kaya meron po tayong mga monitor dito para na sa ganun ay makita natin at mabasa natin ang mga liriko ng mga awitin at maging panalangin ito mga minamahal. And then, you will be blessed. Palabaan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Madaramdaman mo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At narito na po ating mga kapatid, ating beloved sister Abigail Villarus sa kanyang pasasalamat sa ating mga pasudan po siya ng ating pong beloved sister Miriam Reyes. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpuri, pagsamba at pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal, Pingsus po lamang. Praise the Lord. Amen. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wildy Isada Almeda at patuloy po nating inaalala ang mga iniiwang banal na turot aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po'y bumabati sa buong beloved Almeda children, sa atin pong pastoral workers, sa inyo pong mga minamahal, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagbuburi, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pong Jesus. Siguradong alam niyo na po yung patotong ito, ngunit nais ko pong pasalamatan ang ating pinakamamahal pong Jesus sa kanyang kabutihan dahil maalala ko lamang po mga minamahal yung paalala ng ating pinakamamahal pong Jesus sa akin. Andiyan po na midweek service yung mga minamahal. During service mga minamahal, congregational singing. Nakaramdam po ako ng pananakit ng tiyan mga minamahal. Nung una mga minamahal, di ko yan pinansin dahil sa isip ko mga minamahal, mawawala din po yan. Ngunit matapos ang congregational singing, hindi po yan nawala mga minamahal. Hanggang sa pagkatapos ng patuto at choir singing mga minamahal. Imbis na nawala yung mga minamahal, mas lalo pa pong tumindi yung sakit ng tiyan na nararamdaman ko mga minamahal. Sa sobrang sakit mga minamahal talagang nandun sa upuan ko, mga minamahal, talagang umiiyak na po ako mga minamahal. Hanggang sa sinabi ng ate ko po mga minamahal na baka UTI na yan, kaya try mo muna pumunta ng CR. Nandun na sinubukan ko mga minamahal, nandun na talagang sinumpong na nga po ako ng karamdamang UTI mga minamahal. Noong mga time na yun, mga minamahal, sa sobrang sakit talaga, nandun lamang po ako sa aking upuan. Hanggang sa matapos po yung preaching mga minamahal, during mass healing mga minamahal, talagang nanalangin po ako sa ating pinakamamahal Pingsus, nagpakumbaba at humingi ng kapatawaran sa lahat po na aking mga nagawang pagkakasala. Kinas out ko po yung karamdamang yan mga minamahal at tumalo ng 3 beses at sa kahabagan ng ating pinakamamahal Pingsus na pagluhod at dalangin ng ating beloved and honorable Pastor Wildy Isada Almeda. Pagkatapos kong tumalon mga minamahal, naramdaman ko na nawala instant yung karamdamang yun mga minamahal. Talagang pinagpapasalamat ko po yan Praise the Lord. sa ating Amen. pinakamamahal Pingsus. At ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pingsus sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming beloved mother na baga malayo po siya sa amin. Andyan yung araw-araw na kalakasan at pag-iingat na pinagkakalob niya po sa aming beloved mother. At ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pingsus sa patuloy niya pong paggabay sa aming pag-aaral sa buong school year. Talagang andyan yung katalinuhan na pinagkakalob niya po sa aming magkakapatid sa aming pag-aaral. At pinapapasalamat ko po yan. At ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pingsus sa patuloy niya pong pag-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw, sa kalakasan ng aming pisikal na pangangatawan at sa kanyang kahabagan na patuloy na magamit sa kanyang banal na lubasan. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpuri, pagsabat, pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal Pingsus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at tunay nga po mga minamahal. Sabi nga, ang Diyos ang nagpo-provide ng kanila pong pangangailangan sa araw-araw. Amen. Totoo po yan. God is our provider. Amen. Maging sa bagay na mga araw na dumarating, magtataka tayo, saan nagagaling ang mga pagpapalang ito na galing
Ibig sabihin, hindi natin alam. Paano ang isang tao hihipuin upang ikaw ay pagpalain? Paano dumarating ang mga trabaho? Paano tayo pinag-iingatan? Paano tayo nagkakaroon ng kalakasan? All of those things ay lahat yan, sabi nga, galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon sapagkat kung walang Diyos na nag-iingat sa atin, walang Diyos na nagbibigay ng kalakasan, walang Diyos na sabi nga nung awitin, God is before us. Amen? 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 God never leaves us. Ang Diyos, kailanman di tayo iniiwanan, ni pinababayaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito ang mga kapatid. Ating beloved Sister Miriam Reyes. Pakinggan po natin kung paano po siya pinagpala. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Bea Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Nina C. Almeda. At ganun po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga beloved kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal kong Jesus. Hallelujah. Sa kagalingan na pinagkuloob niya sa aking beloved husband. Sapagkat nung nakaraang Sunday nga po mga minamahal, talagang andyan po na nagkaroon siya ng trangkaso mga minamahal. At talagang yung naramdaman niya nga po mga minamahal, talagang sobrang hindi pangkaraniwan mga minamahal sapagkat talagang hindi niya talagang grabe yung mga sakit na naramdaman niya mga minamahal sa kanyang mga kasakasuhan mga minamahal at talagang nakita ko po yung beloved husband ko mga minamahal na talagang ito ay paglabas ko ng aming kwarto mga minamahal sapagkat madaling araw nagising po ako. Akala ko po siya ay pumunta na dito sa church mga minamahal sapagkat maaga nga po siyang umalis mga minamahal. Ngunit paglabas ko ng kwarto mga minamahal talagang nakita ko po siya na talaga nakahandusay po dun sa labas ng aming kwarto mga minamahal. Akala ko po mga minamahal doon po siya nakatulog mga minamahal. Ngunit yung pala mga minamahal, nagdilim po yung paningin niya mga minamahal at napahiga po siya doon mga minamahal. Sa buong akala ng iyong balikod mga minamahal, naiinitan po siya kaya siya doon humiga sa labas ng aming kwarto. Talagang nakandusay po siya doon sa tiles sa sahig po mga minamahal. Ngunit talagang hindi ko po siya mabuhat mga minamahal dahil sa sobrang tangkad niya at bigat niya mga minamahal. Talagang wala po akong matawag mga minamahal. Talagang hanggang sa kinaumagahan mga minamahal talagang doon pa rin po siya na nakahiga. Hanggang pinilit ko na lamang po siya mga minamahal na itayo mga minamahal ang dahan-dahan mga minamahal sapagkat talagang sobrang nahihilo po siya mga minamahal. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Jesus mga minamahal sapagkat sa mga panahon na talagang binalik na po ng ating pinakamamahal po sa ang kalakasan, kalusugan ng kanyang pangatawan. Amen. Praise the Lord. Amen. Talagang pinilit po niya magpuri, mga minamahal, sa ating pinakamamahal po Jesus, kahit sa nanghihina po yung kanyang physical na katawan, mga minamahal, at sa habag ng ating pinakamamahal po Jesus, talagang taglay-taglay na po niya ngayon ang kalakasan na pinagkaloob ng ating pinakamamahal po Jesus. Hallelujah. Purihin ka mga mahal po Jesus. Hallelujah. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus. Sa gagalingan din po na pinagkaloob niya sa akin mga minamahal sapagkat
year 2010 po mga minamahal nung ako po ay na-diagnose na ako po ay may thyroid cancer mga minamahal. Ang sabi ng aking doktor mga minamahal, 2 years na lamang daw po ang itatagal ng aking buhay mga minamahal. At bilang tao nga po mga minamahal, talagang nung narinig ko po yung mga minamahal na sabi ng aking doktor na 2 taon na lang po itatagal ng aking buhay, talagang ako ay pinanghinaan ng loob mga minamahal at pinaisip sa akin ng ating pinakamabal na Panginoon na muling dumalo sa kanyang banal na gawain mga minamahal at nung ako ay muling dumalo sa kanyang banal na gawain mga minamahal, talagang nagpatuloy lamang po ako mga minamahal, talagang andyan na ang aking karamdaman mga minamahal. Ito ay unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At magmula noon hanggang ngayon, taglay-taglay ko pa rin ang kalakasan, kalusugan na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay mga minamahal. Kaya't ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan at talagang sa buhay natin. Sabi nga, lalo ngayon paulan-ulan. Amen. Ay mag-iingat talaga tayo at talagang prone talaga yan. Biglang mainit, tapos biglang uulan. Amen. Pero sabi nga mga minamahal, bagamat ang Kristiyano ay dumaraan sa mga karamdaman na yan, ang kainaman ng isang Kristiyano, meron tayong Diyos na nagpapagaling. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. That every time na meron po tayo mga minamahal na nararamdaman ay ang ginagawa natin mga minamahal, tayo ay nagsisisi. Tayo po mga minamahal ay nagpupuri sa mahal na Panginoon. At talagang some of us mga minamahal ay talagang nagpa-fasting. Amen. At sapagkat prayer and fasting ay talagang malaki. With fasting ay malaking bagay. Amen. Ang ating mga kapatid, 2 years ang kanyang taning. Ang buhay niya dahil sa kanyang karamdamang cancer. Pero nakita, kasama pa rin natin hanggang ngayon dahil ang Diyos ay makapangyarihan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Ang kailangan lang natin mga minang magtiwala sa Kanya. Whatever trials, whatever mga sicknesses and mga diseases meron tayo mga minamahal, ay huwag kang mawala ng pag-asa kapatid. At ang kailangan mo lang ay magtiwala. Kilalanin mo, saan ba ang Diyos? Sino ang Diyos? Amen? At kapag nalaman natin na walang ibang Diyos kundi ang ating mahal na Panginoong Isus, tawagin mo siya. Sabi nga, call unto me and I will answer thee. Amen? And I will show thee great and mighty things which thou knowest not. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Yung hindi naantok na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na po binibigyan mo pagkataon sa ating beloved sister Bea Aquino sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved nanay Presi Benitez. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. At ako rin po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Will Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor, Amlina C. Almeda. Ako rin po ibabati sa lahat po ng pastoral workers, elders na kapiling po natin ngayon, maging sa inyo po mga beloved kapatiran. Isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataong ito mga minamahal na ipinagkaloob niya po muli sa inyong abang lingkod upang siya aking pasalamatan sa kanyang mga kamanghamanghang gawa. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kaisa-isang buhay na ipinagkakalob niya po sa inyong abang lingkod, sa kalakasan na ipinagkakalob niya po sa aming buong sambahayan. At andyan din po mga minamahal, ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya po mga minamahal sa
sa aming buong sambayanan, mga minamahal. At gayon din po mga minamahal, ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sa mga pagpuprovide niya po mga minamahal sa aming pangangailangan, mula po sa mga pagpapalang pisikal, ang pinansyal, material, at higit po sa pagpapalang spiritual. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil dyan po mga minamahal na bagamat hindi man po karapat-dapat gamitin sa kanyang banal na ubasan, gamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga andyan po mga minamahal na ginawang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Jesus upang gamitin. Kaya hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At tayo, God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuan na yan. At tuloy-tuloy na po tayo. Akin na pong binibigay mo pagkataon sa ating beloved sister Presley Benitez sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At kung wala nang hahabol, may huli na po yung ating pong beloved sister Aiko Aquino. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda. At ganun din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganun din po sa mga beloved children, sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, beloved kapatiran. Ako po bumabati ng isang magandang umaga po sa ating lahat. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Isus na binigyan po ng pagkakataon upang muli siyang mapasalamatan sa kabutihan po sa aming buhay. Ako po yung nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andiyan po, nung una po talaga pong itong banal na gawain na ito, isa pong kapatiran po, talagang walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andiyan po, ito ay aking binabaliwala lamang. Subalit andyan po, isang araw po talaga pong ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po yung merong karamdamang diabetes. Andyan po, komplikasyon na po lahat ang kanyang karamdaman. Talaga pong hinana siya, kamatayan na lang po. Talaga pong andyan po na halos hindi na po siya kumakain, umiinom. Hanggang sa inaalalayan na lang po namin siya. Subalit kabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang pinatawag po ng aking beloved tatay, ang ating beloved kapatiran na yan, andyan po na talaga pong sa pangunang panalangin po ng ating beloved pastor, ang aking beloved nanay na nangihina, pinalakas po ng ating pinakamamahal Praise na the Lord, Panginoong Jesus. Kaya ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon. Andyan po na kung saan doktor at espesyalista po ang aking pinupuntahan upang ako po gumaling sa aking karamdaman. Sumalit andyan po na pansamantalang kagalingin lang po ang aking natatamo. Subalit andyan din po na ako po tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang aking karamdamang asma, andyan po, unti-unti po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pagsusumamo po sa panalangin. Humihingi po ng kapatawaran sa ating mahal na Panginoong Isus sa pag-aayuno. Andiyan po tuluyang lubusan po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Kaya ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat po ng mga pagpapalang ipinagkakaloob niya. Andiyan po na sa kalakasan na nagmumula sa Kanya, sa aking buong sambahayan, sa aking mahal na anak, na andyan po sa dako na ibabasa, andyan po patuloy na iningatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan din po ang aking beloved apo, na andyan po na one time po talaga na siya iyak ng iyak. Talaga pong hindi ko alam ang aking gagawin. Noong mga araw na yun po, talagang hindi ako nakakadalo ng araw ng Wednesday. Diyan po na gustuhin ko man po na makadalo na talaga pong wala po kasing may iwan sa aking beloved na apo. Andyan din po na kailangan ko din po ipagpaalam sa aking beloved na anak na upang daling ko din po siya dito kung
kung papayag po siya. Subalit ang aking beloved po, naiyak ng iyak po talagang gabi po yon. Hindi ko po mapatahan. Talaga po, hirap na hirap akong nagpatulog sa kanya. Ang ginawa ko na lamang po, nagpatugtog ako ng joyful and solemn song. After 5 minutes lang po, ang aking beloved po, andyan po, pinatulog po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, amen. Kaya ako po nagpupuri at nagpapasalamat. Hanggang sa mga oras na ito, talaga po kami pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi man po karapat-dapat. At sa kanyang kahabagan, patuloy na ginagamit po sa kanyang banal na wabasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At tayo na dadako sa huling magbigay pa salamat. At aking ibigay pagkakato sa ating beloved Sister Aiko Aquino. Beloved choir, please prepare. Amen. Personal po ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdidakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobling paggalang po pag-espera sa ating Dear Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida at sa hindi malimutang turut aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida sa mga beloved children. At ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa mga beloved Pastor Worker, Elders, Mentalist at sa inyong mga kapatiran, baguhan man or datihan sa mga pagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Muli na pasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking buhay. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil andyan nga po ng mga minamahal na tamaan din po ako ng trangkaso, mga minamahal. Andyan po din ang karoon po ako ng ubo, sipon, lagnat, mga minamahal. Diyan din po nakaroon din po ako ng tonsil, mga minamahal. Diyan po na sobrang sakit na aking lalamunan, mga minamahal. Ngunit, wala pong ginawa kundi nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking mga nagawang kasalanan. Diyan nga po na wala pa pong isang oras, mga minamahal, na diyan po na hanggang sa aking patuloy na pagsusumama sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan po na sa dalangan natin, beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Andiyan po na ako ipinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa taglay na kalakasan at kalusugan na nagbumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pag-iingat sa akin at sa aking pamilya. At andyan po ang aking kamag-anak, dyan po sa ibabayang dagat, mga minamahal, na patuloy pa rin po silang pinag-ingatan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At andyan po na mga minamahal, ako din po nagpupuri, papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil sa buong school year po noon, mga minamahal, na dyan po na pinagkaloob po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na katalinuhan, mga minamahal, at pag-iingat, mga minamahal. At ako din po nagpupuri, papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit hindi po karapat-dapat, ngunit ginawa karapat-dapat na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang isang mga awit. At hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid. Diyan na po nagtatapos, mga minamahal, ang ating mga pagkikinig ng mga buhay na patuto. At yan po mga minamahal, parating binibilinan tayo ng ating pong beloved Lord and Preacher, maging ating mahal na pastor, na talagang pag-ingatan at panghawakan yung ating pong mga patutuo, sapagkat yan po mga minamahal ay pagpapalang inilagak sa atin, pinagkatiwala sa atin ng ating mahal na Panginoon upang maging pagpapala naman sa mga tao makakapakinig nito at maging katulad natin silang naglingkod at nakatamasan ng pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo po lang dito ngayon. Habang naganda, ating mga beloved choir members, ay tayo muna yung umawit sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. I wanna tell the world love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I wanna tell the world love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained with
of the sea, heard my despairing cry. From the waters lifted me now, say, am I want to tell the world that get me going. Oh, love lifted me when they started asking help. Love lifted me. I want to tell the world love lifted me. Oh, love lifted me when they started asking help. Love lifted me. Souls in danger look about. Jesus completely saved. He will lift you by His love out of the angry wave. He's the master of the sea. Belows His will obey. He your Savior wants you to be saved today. I want to tell the world love lifted glory. Love lifted me when there's not enough to help. Love lifted me. I want to tell the world love lifted me. Oh, love lifted me when there's not enough to help. Love lifted me. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. There was a crowd gathered round from all over the town, and to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost had been poured out. It sounded just like a roar of the mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, amen. When He says that the day of Pentecost is for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. The wind of you of Pentecost is blowing and blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. For the Lord is my tower, and He gave me the power to turn down the world of the enemy. In the difficult hour, He will crush and devour us, and bring the powers of darkness underneath my feet. And bring the powers of darkness underneath my feet. And bring the powers of darkness underneath my feet. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory, glory, glory. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At magising na po tayo mga minamahal. Samahan natin ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mga Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
so undeserved. Yet you came to prove your love for me. The voices of a million angels could not express my gratitude. All that I am and ever hope to be, I owe it all to To hear your notifications, follow the notification. be the glory to God. Be the glory for the things He has done.
Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Thou art to be praised, O God. Thou art worthy to be praised. Hallelujah. Purihin ka mo na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Purihin ka mo na Panginoon. We worship you. Hallelujah. So much. Thank you so much, Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Mga minamahal, magsikap ang bawat sa may pabot natin ang pagpapasalamat natin sa Diyos. Sabi nga ng awit, napakahalaga ng willingness, subjection unto the will of God. Kailangan natin magsumikap. Kailangan natin pagtrabaho ang ating kaligtas. Kung noon sinasabi ng mga apostol, malapit ang dumating ang Diyos, lalong mas malapit kayo. Kaya sinigurado natin sa bawat banal na gawain natin sa ating pagdalo. Nararamdaman natin ang banal na presensya ng malapay. Para sa ating mga minamahal kapatid, di pa nakadama ng banal na presensya. Dumalangin tayo mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos sa mga banal sa iyong pangalan namin pinakamamalapay ng Jesus. Talastas mo bawat puso, laman ang puso ng mga anak sa oras na ito. Wala kami nais kundi ikaw ay aming taas, pasalamatan, dakilain. Dahil sa lahat ng mga gawa mo sa aming buhay. Sa aming mga kapatid, di pa nakadama. Mabag ka sa kanila. Ipuhin mo kanilang puso. Sidlan mo ito ng kagalakan sa paglilingkod sa iyo. Alisan mo anumang bagay na nakapanghina sa kanyang pananampalataya. Lubim mo malapay noon sa mandalangin na aming ginagamit ng Evangelista World Estrada Almeida sa huling awitin ito kumilos kang mainam. Pagbalay mong bawat sa ay malapay noon. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming sawat panalangin. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. Is the Lord and is worthy of all the Son of our God, the holy place, the joy of the earth. We love you so much, Lord. So great is the Lord in whom we have the victory.
He aids us against the enemy. We bow down all our knees. Oh Lord, we want to lift your name on high. Lord, we want to thank you for the works you've done in our life. Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, to all the earth and heaven above. Great is the Lord, and is worthy of all praise. The city of our God, the holy place, the joy of the Hallelujah. Thank you so much, Lord. Hallelujah. So great is the Lord in whom we have the victory. He aids us against the enemy. We bow down all our knees. Oh Lord, we want to lift your name on high. Lord, we want to thank you for the works you've done in our lives. Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, to all the earth and the heavens above. Oh Lord, we want to lift your name on high. Lord, we want to thank you for the works you've done in our lives. Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, to all the earth and heaven above. Oh Lord, we want. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Lord, we want to thank you for the works you've done in our life. Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, to all the earth above. For you alone are God eternal, to all the earth and heavens above. Praise the Lord, hallelujah. Diyos, salamat po sa mga pagpapala. God bless you, everyone. Natatanggap, di ko na masukat ang pag-ibig, kaya buhay ko ay alas sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig ko ito'y magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaling sa akin laging
Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say, but gratitude in my heart I couldn't say. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say, and gratitude in my heart I couldn't say. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Amen. Praise the Lord. At maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa kanyang muling pagkilos sa ating kalagitnaan. At tunay nga po, mga minamahal, that's our strength. Yan ang ating kalakasan na tayo po'y makadama parati ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At muli, sa kampanyatutan ng ating pong beloved preacher, ako bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, na ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa overnight prayer. Magdamagang panalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito yung pinanguna po natin mga iginagalang at minamalibang lista, Beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. And we give you honor and respect sa ating pong Beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina C. Almeida, sa ating mga beloved workers. Good morning po mga sa ating mga beloved elders, mga sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo pinadako sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at mga handog. Napakahalaga nito mga minamahal sapagkat sabi nga, alam natin na ito'y susi ng pagpapala. Amen. We call this one key to prosperity, key to blessing. Amen. Sapagkat ating pong makikita sa bawat bersikulo na ating pong napapakinggan from time to time na tao kapag tayo po may banal na gawain, ipinapaliwanag ang pagbibigay ay to awaken us, to remind us. Amen. Gisingin tayo at ipaalaala sa atin gaano kahalaga ang pagsunod sa salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabi ng aklat ng Deuteronomy, kabanata 28, talatay 12 hanggang 13, sabi diyan, bubuksan ng Panginoon sa iyo ang kaniyang mabuting kayamanan, ang langit upang ibigay ang ulan sa iyong lupain sa kapanahunan at upang pagpalain ang buong gawa ng iyong kamay. Ikaw ay magpapahiram sa maraming bansa at ikaw ay hindi hihiram. Gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot. Ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi ka mapapasa ilalim. Kung iyong diringgin ang utos ng Panginoon mong Diyos na aking iniutos sa iyo sa araw na ito na iyong sundin at gawin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At ayan po mga minamahal, ang nagsabi diyan ay hindi si Brother Job, hindi ating beloved ordained preacher, hindi rin ating mahal na pastor. Amen. Yan po'y sinabi ng mahal na Panginoon. Amen. Na kapag tayo po mga minamahal ay susunod sa utos ng Diyos, hindi tayo magdududa, kundi buong pananampalataya nating susundin ang mga utos ng ating mahal na Panginoon.
lalo na dito sa tinatawag nating pagkakaloob na ikasapung bahagit mandong, ay ang sabi ng talata, take note ang gaganda ng mga sinabi dito, bubuksan ng Diyos ang kanyang mabuting kayamanan. Grabe. Amen? Amen. Kaya para mga minamahal, tayo po dati-rati bangkarote, pero ngayon pinagpalan na. Dati-rati tayo po mga minamahal ay puno-puno ng karamdaman, pinagaling na tayo ngayon. Nakakangiti na tayo ngayon. Dati-rati problematic tayo. Dati-rati mga minamahal, tayo mga black sheep sa ating pamilya, pero ngayon, pinagpala na tayong lubos. Bakit? Iyan ay mabuting kayamanan ng Diyos. Nung tayo natuto sa pagbibigay ng ating kasabong bahagi at ating mga handog, ang sinabi pa dito mga minamahal, sabi diyan, ikaw ay magpapahiram sa maraming bansa, ikaw ay hindi hihiram. Ibig sabihin mga minamahal, tuloy-tuloy ang pagpapala ng Diyos. Hindi yung pinagpala ka ngayon, bukas hindi na. Hindi totoo yun mga minamahal. Kung magpalang mahal na Panginoon, sagana, siksik, liglig, at umaapaw nga ang sinasabi ng Biblia. Amen? Pag sinabing siksik, liglig, umaapaw, grabing pagpapala iyan mga minamahal. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya hindi ka hihiram. Sabi diyan, hindi ka magkukulang. Pero ikaw ay magbibigay pa, magsishare ka pa. Amen? At ang sabi pa diyan mga minamahal, gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot. Nangunguna parati, nagsya-shine parati ang isang Kristiyanong matapat. Ang isang Kristiyanong nandun ng katapatan sa kanyang pagkakasambong bagit mandog, pagiging Kristiyano, pagiging anak ng Diyos, ang sabi ng Biblia, mangunguna at mangunguna ka. Kaya nakita niyo mga minamahal, may mga janitor pero ngayon mga manager na. Amen? May mga dati walang trabaho pero ngayon pinagpala ng malapay noon. Amen? Bakit? Sapagkat magliliwanag, magniningning ang isang anak ng Diyos na matapat. Kaya ito po mga minamahal ay sinasabi natin upang ang salita ng Diyos ay tumimo sa ating puso at magkaroon tayo ng pananampalataya sa salita ng Panginoon. Huwag mong problemahin ang kakainin mo, problemahin ang pangailangan mo dahil lahat yan ipuprovide ng Panginoon. Amen? Kaya nga sabi ng Biblia, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Seek ye first the words of God. Obey first the words of God, the commandments of God. Amen? And all His righteousness and all these things, sabi ng talata, shall be given unto thee. Amen? Lahat ng bagay. Kaya hindi, sometimes tayo po mga minamahal ay napipigilan sa paggawa ng may katapatan o pagsunod sa pagbibigay ng para sa mahal na Panginoon. Take note ito pagbibigay na ito, this is not ours. Hindi atin ito. Ito'y pag-aari ng Diyos. Kaya tayo nire-remind dahil kinakailangan magtapat ang mga pinagpala ng Diyos. Amen? Kaya tayo pinagpala dahil gusto ng mahal na Panginoon na pagpalain ng kanyang mga anak, patuloy-tuloy ang paglaganap ng salita ng mahal na Panginoon. Hindi nahihirapan ang pangamamalakaya ng salita ng Diyos. Amen? Hindi nahihirapan ang pagmantina ng mga facilities na ginagamit natin sa ating pananambahan, sa ating mahal na Panginoon. Ating mga instruments, ang ating ito ating samba na to, ang ating mga facilities na para ginagamit araw-araw. Even yung ating mga kuryente, yung tubig, yung ating mga sasakyan, saan kukunin yan? Di sa mga anak ng Diyos na pinagpala rin ng ating mahal na Panginoon. Bakit? Kaya tayo pinagpapala. Sabi niya, kung ikaw ay pinagpala, ibigay mo sa mahal na Panginoon ang kanyang bahagi. Sinabi ng Ecclesiastes, ang kabanata ay 5:19. Ang sabi diyan mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay tumanggap ng pagpapala, alamin natin na yan ay galing sa mahal na Panginoon. Sapagkat ang sabi ng talatang yan, ang sabi diyan mga minamahal, lahat ng kayamanan, lahat ng pagpapala dumating sa iyo, yan ay galing sa ating mahal na Panginoon. Amen? So, ibig sabihin, dapat alamin natin yan from time to time. Walang darating sa iyo na hindi galing sa mahal na Panginoon. Gumagamit siya ng mga tao, tinatanggap ka sa trabaho, tinataas ang sweldo mo. Amen? Pag naraman mo mga minamahal, mayroon kang increase, ibig sabihin, mayroong pangangailangan ng banal na iglesia ng mahal na Panginoon. Kung nalalaman mo mga minamahal, may dumating sa iyong pagpapala, may pangangailangan ang mga anak ng Diyos para pamalakayan sa salita ng mahal na Panginoon. Alamin mo parati yan. Dahil ang sabi ng Biblia,
tawag natin yan, correlation yan. Kaya ka pinagpala dahil may gagamitin ka na ang mahal na Panginoon, gagamitin ka para pagpalain ang kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Sa ating mga tao, mga minamahal na talagang nandiyan na talagang paniniwala natin sa ang buhay ay parang gulong. Minsan sa ibabaw, minsan sa ilalim. Ginagano nila tayo. Pero tingnan niyo yung salita ng mahal na Panginoon. Ang sabi niya, at ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi ka mapapasa ilalim. Grabe. Amen? Kaya nakikita mo, kapag dating ng gawat, ang lahat ng tanong mo problema, pero ang Kristiyano, panatag lang. Amen? Hindi mo nararamdaman ang grabing, nagkaroon tayo mga minamahal ng pandemya. Marami pong nawalan ng trabaho. Sa totoo lang, mga Kristiyano, nawalan din. Pero bakit tuloy-tuloy pa rin ang mga Kristiyano nakakapaglingkod sa manapin? Nakakangiti pa rin, nakakapagpatuto, nakakapagpapayag pampasalamat sa mga. Bakit? Sapagkat ikaw ay nasa ibabaw lamang at hindi ka mapapasa ilalim. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yan po, mga minamahal, ay pangako ng Diyos. Ano bang tinatawag natin kasabong bahagit, mahandog? Ang sabi ng aklat ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 9. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nang nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit yung sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa ng mga sumpa sapagkat inyo kung nakawan sa mga bagay nitong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Tayo po mga minamahal nagkakaroon ng pagkakasala sa harapan ng mahal na Panginoon. Kung tayo po mga minamahal hindi nagkakalog ng ating kasamong bahagi at mga dong. Di ba sinasabi natin mga minamahal, ay, naintindihan ako ng Diyos. Amen? Ay, alam ng Diyos, mayaman ng Diyos. Totoo po, naintindihan tayo ng mahal na Panginoon. Kaya nga tayo tinuturuan sa pagbibigay. Amen? Na mayaman ang Diyos. Totoo po, mayaman ang Diyos. Amen? Pero bakit tayo kinakailangan magbigay? Hindi para tulungan ng Diyos. Dahil napakayaman ng Diyos. Kaya tayo nagbibigay ay para makita ng Diyos yung ating pananampalataya. That despite all the needs na meron tayo, hindi ka nangingimi sa pagtupad sa utos ng mahal na Panginoon. Yun ang gustong makita ng mahal na Panginoon. Hindi yung millions na ibibigay mo, kundi yung pananampalataya mo na sa kanyang mga salita, mangyayari at mangyayari ang kanyang pangako. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, ay kinakailangan magtapat sa bagay na ito. Amen. Ang ginagawa ng ilan, bawat dumarating na pagpapala, inililista yan para hindi magkamali. Kapag hindi natin nailista yan, maniwala kayo sa akin, nakakalimutan niyo yan. Amen? So, may sweldo ka, for example, ilista mo. Magkano natanggap mo? For example, meron kang napulot, ilista mo. Kung meron nagbigay sa iyo, ilista mo. Amen? At bawat banal na gawain, mga minamahal, na yan ay nasa iyo yan. Kunin mo ikasabong bahagit handog niyan. Amen? Kuntahin mo yan, mga minamahal. Pag sinabi natin kasabong bahagi, ito yung 10%. Ito yung tithes na sinasabi ng Biblia. Mula pa ng Old Testament and even the time of the New Testament, tuloy-tuloy ang pagbibigay ng mga anak ng Diyos. Hindi ito lamang natulog ang mahal na pastor tapos pagkagising naisip lang niya to. Hindi. Ito yung turo ng mahal na Panginoon. Yung iglesia ng Diyos noon. Hanggang sa mga oras na ito. Kung kaya naman ng mga minamahal na nakita nyo, kung paano himalang ating nakikita noon, siya pa rin ang himala na ating nakikita hanggang sa mga oras na ito. Pilay nakakalakad, bulag nakakita, kitong nililinis, COVID-19 pinagagaling, high blood cancer pinagagaling. Bakit? Sapagkat ang Diyos noon, siya pa rin ang Diyos na ating sinasamba hanggang sa mga oras na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Siya ang nag-utos na ibigay mo ikasampung bahagi at handog mo. Amen? So, yung tithes na 10%.
Ano yung handog na sinasabi? Sabi ng mga pastor, para maging katanggap-tanggap ang iyong handog, tapatan mo ang iyong 10 bahagi. So another 10%. So kaya yan mga minamahal, may 10 plus 10, 20% yan. Amen? Kapag meron tayo po mga minamahal, bawat naisulat natin dun sa listahan natin na mga natanggap natin for the day or for the week, mga minamahal, amen? Isulat natin. And then, kunin natin kagad ang 10 bahagi handog. Times 0.2. Pinaka-minimum yan. Amen. Kung anong lalabas sa calculator mo para hindi ka magkaroon ng problema sa pagdating sa pagtatapat, mga minamahal, maglista tayo. Amen. Huwag natin dayain ng Diyos. Pag dinayaan natin ng Diyos, hindi tayo pagpapalain. Sa pera, kilala sa pera, mga minamahal. Amen. Sa kanila yung lupa. Amen. Pero nung nakita na nila yung sabi na, grabing katapatan, ay bibigay ko para sa mahal na Panginoon. Amen. Pero nung nabinta na nila, malaki pala ang pera. Magtatago na ako ng portion of this. Pero ipinangako nila sa mahal na Panginoon yun. Amen. Nung binigay nila mga minamahal, sabi ng apostol ng mahal na Panginoon, bakit kayo nagsinungaling? Hindi kayo nagsinungaling sa akin, kayo nagsinungaling sa Diyos. Amen? Bakit? Bawat pangako natin ginagawa, bawat pagtatapat natin ginagawa, hindi natin ginagawa yan sa tao. Tayo ay nagtatapat sa Diyos na buhay. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kung tayo ay naglilingkod sa tao, magkano lang kaya ibigay ng tao? Purihin lang tayo niyan. Tapos na. Amen? Pero ang pagpapala ng Diyos, it's more than that. Amen? Amen? Kaya kung minsan mga minamahal, may mga Kristiyano, pag sinabing, ay, okay lang yan. Hindi nila tinatanggap mga minamahal. Bakit? Mas mahigit pa ang pagpapalang galing sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So, ibig sabihin mga minamahal, yung kapatadog, yan, pinaka-minimum 20% yan. Amen? Anong gagawin mo sa halagang yan? Anong gagawin mo? Ang sabi ng talatang 10, Malakias, Kabanatay 3, talatay 10. Sabi niya, dalhin ninyo, amoy ko sa pambagi sa kamalig, upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit, at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Ating mga beloved workers, hindi kayo nakakalimutan ng mahal na Panginoon. Manawagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Special kayo ang kanyang katawagan. Amen? At ang ating mga minamahal na mga kababayan upang sila'y ma-reach out, sila'y maabot ng salita ng mahal na Panginoon. Hindi kayo nakakalimutan ng mahal na Panginoon. Kaya nga sabi yan, kaya ako nagpapala upang magtapat ang mga anak ng Diyos at gamitin, dalhin sa bahay ng mahal na Panginoon. Sa banal na gawain. At ito, mga minamahal, gagamitin ito ng mga anak ng Diyos. Mga beloved workers, at maintenance, yung ginagawa natin mga pangangin pinagkagagastusan. Amen? Bakit? Iniwanan nila kanilang trabaho, ang pamilya, ginawa ng pamilya. Amen? Ginawa na lang nila, umaga pa lang, dire-diretso, salitan sila. Tuloy-tuloy na may nananalangin. May personal prayer. Aside from the prayers natin dito, alas 10 pa lang, gising namin ngayon. At pinapanalangin tayo. Grabe! Amen? Yan ang pagpapala na kung saan, kung bakit sometimes nagmamadali tayo sa umaga. Talagang sometimes prayer na lang na napakaliit, mga di na nakapagpuri. Pero pagdating sa disgrasya, sa kalsada, pinag-iingatan tayo ng mahal na Panginoon. May nababangga, nagpapagpag lang. Amen? Merong mga nandiyan talagang madidisgrasya na pinag-iingatan ng mahal na Panginoon. Bakit? Mayroong mga tuhod na nakaluhod sa pauna siyempre yung panalangin ng ating dirigat, may Evangelista Waldestrada Almeida, ating mga beloved workers, patuloy tayong ipinapanalangin upang pag-ingatan ang ating buhay sa araw-araw. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nagtataka ka, taong hindi mo kilala, bibigyan ka ng pera. Sabi nung patuto ng ating mahal na kapatid, ay naglalakad lang kami, wala kaming pera. Pagdating na, habang papunta sa highway, piso-piso, nadadampot namin. Pagdating namin sa highway, kompleto na yung aming pamasahe. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Bakit? Dahil may Diyos na mapagpala. Amen? Amen? At yan ang dahilan mga minamahal kung bakit kinakailangan. Huwag natin pagdudahan ang kanyang mga salita. Kami, mga minamahal, kami nagkakilala, nandoon mga minamahal.
ang pagtitiwala sa mahal na Panginoon. Kung hindi kami nagtiwala sa mahal na Panginoon, saan na kami pupuluti ngayon? Baka hindi tayo nakikita-kita ngayon. Amen? Pero dahil pinagtiwalaan namin ang salita ng mahal na Panginoon, itong pagbibigay na ito, hindi nang pinag-usapan gano'ng kalaki dyan. Pinag-usapan yung pagtatapat ng mga anak ng Diyos. Amen? Kung magkano ang tatanggap mo, sige. 10 piso, ilista mo. 100, ilista mo. 20, ilista mo. At bago ka pumunta sa banal na gawain, kwentahin mo yan. At huwag na mong kalimutan na ibigay yan. Sapagkat, sabi ng Biblia, dalhin mo. Amen? Sabi niya, subukin mo ko sa bagay nito. Kung hindi ko bubuksan siya dungawan sa langit at iulog sa pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Huwag tayo mag-alinlangan mga minamahal. Gawa yan ng dyablo. Amen. Tumingin kayo doon sa mga Kristiyanong pinagpala dahil nagtiwala sa Diyos. Upang sa ganoon, kayo rin ay pagpalain ng ating Diyos na Panginoon. Narito natin mga kapatid, pangunahan po tayo sa ating panalangin natin, beloved elder, Brother Romy. Amen. Upang ito po'y basbasa ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo pala dito.